Boss, sound check, sound check. Ikaw na. Yun o, C9 boy. Boss, sound check, sound check. Ingay. Loko-loko eh, no? Guys, first gear tayo, first gear. Woo! Sangdaan! So ayun guys, nandito tayo ngayon sa Our Coffee Tea. Yan, kasama natin all the boss dyan. Yan, tambay kami dito guys. So what is up guys, Team Moro Vlog here nga pala. Yes, we are back again for another video guys. Woo! Yes, we are back. Ay, for today's video, labas tayo guys. Punta tayo ng coffee shop dyan sa may Urdaneta. Then yan, tambike for today's video, pero bandang Urdaneta Road to sa Our Coffee Tea. Tama ba? Our Coffee Tea. Yan, along the highway lang naman to. Try namin tumambike dito. Dami sakyan boy. Alas 5 na kasi, labasan na ngayon guys. And then let's go. And guys, thank you sa followers natin sa Facebook guys. Nasa 10,000 na tayo, akalain nyo yun. Ayan, salamat sa solid na suporta nyo syempre. Woo! Guys, 10,000 followers na tayo. Woo! Then sa YouTube channel natin guys, subscribe nyo na rin ako dyan guys. Syempre, mahilig kayo sa big bike, tambikes, rides, kape. Yan, follow nyo na ako guys. So yan guys, may iba kayo ba? Anong hilig nyo sa big bike? Lalo na yung mga big bike owner na talaga dito. Lalo na yung mga big bike owner dito na meron ng experience dito sa big bike. Ano bang trip nyo? Sports, naked, or adventure? Kasi kung ako tatanungin nyo guys, mahilig talaga ako sa sports. Di ba halata? Na sports bike yung kinuha nating bike. Then ito is 600cc. Hindi naman ako nabibitin sa power, pero syempre this is a ZX6R 08 model. Medyo outdated na siya, pero goods pa naman. Kondisyon ng makina, kondisyon pwede long ride. Likod mo na lang magsasawa dito sa motor na to guys eh. Pero yun nga, kung sinasabi ko, may balak pa rin tayo mag-upgrade. Hindi naman bitin, pero medyo gusto ko na mag-liter bike eh. Abangan nyo yan sa mga next vlog natin. Kung ano bang trip natin talagang big bike. Siguro maybe pasyalan natin dun sa dealership. Pero yan, abangan nyo yan guys. Bukod, kala ko talaga. Dahil lang syempre, magtitingin-tingin na muna tayo ng bike. Or kung magkano ba down payment, or magkano monthly ng isang secret muna. Ako mga sports bike pa talaga syempre, siguro dahil kayang-kaya pa naman ang katawan natin. At hindi pa nagre-reklamo tong katawan natin sa sub-sub na posisyon. Kaya gusto pa ng sports bike tong ganitong posisyon na katawan natin eh. Akma pa guys. Di pa tayo Thunders gaano. Hindi pa Thunders gaano eh, no? Ayan, tara, let's go. Kanina pa siguro naghihintay sa akin si Renzo doon sa sa saan ba yun? Diyan sa Centrum, kasi diyan kami magmi-meet. Shoutout. Magulit eh, no? Yan, shoutout na lang sa inyo, Sir Bomba Lods.
gamitin na yung ganyan, nataw. Pag liter bike, at least kahit pa paano hanggang primera lang tayo. Pero yan, balak natin mag-upgrade na 1000cc para hindi ka na magsisisi guys. Para solid-solid naman na po yung vlog natin. Pag gano'n, siguro medyo sisipagin na tayo. Sipagin na tayo mag-ride kasi ngayon medyo wala eh. Hindi pa tayo sinisipag boy. Hindi naman sa hindi sinisipag, medyo busy lang din talaga. Busy lang din, pati mga kasama natin na Auto Bros busy pa, kaya kung nag-set kami ng ride, yung lahat pwede para syempre moments na rin namin ng Auto Bros. Kaya shoutout sa Auto Bros talaga, solid. Napaka-solid nyo guys. Nagsimula pa ako sa vlogging, yan, kasama ko na ng mga yan eh. Yon, dito na si Renzo boy. Musta? Papantay daw? Antay natin. Pagas pa kasi ako. Ha? Nagpagas pa ako kaya late. so guys, tayo namin si Consi din, sabay-sabay na kami pumunta sa RT. Ano? R-Coffee Tea pala. So ito yung toothless na motor natin, na ZX6R. Then ito yung si Renzo nga pala. Ito yung KTM nya, KTM Duke. Yan o guys, good beginner bike yan. Kaya abangan nyo, mag-upgrade din naman to soon. Tayo natin, konti pa. Kailangan mag-upgrade. Kailangan mag-upgrade. Malapit na. Magkakamote ka na rin. So yan guys, so hintayin namin si Consi dito. Ayan na pala, diretso na tayo. Mabayag ka. Diretso tayo dun. So yan guys, isang Z1 na bago, ang service ni Consi. So yan, ano nakasapan natin kanina, napakwento ako dun kay Renzo eh. So yun nga, pupunta tayo ng coffee shop dahil may tambay ng Auto Bros ngayon. Pero mangilan-ngilan lang kami ngayon kasi busy pa siguro iba. Kapogi talaga ng Z1 na to, dalawa yung exhaust sa likod eh oh. Binyag, binyag. Sarap niyan, bagong motor boy. Yung kinakapakapa mo pa yung ano, yung motor mo dahil bago pa nga lang sa'yo. Shish. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Iwan nyo ako ah. Tahimik pa yan. Abangan nyo yan guys. Pag yan talaga nagka-exhaust, wawalwalin tayo ni Consi. Yan, dito na tayo, touchdown na pala. Yun o, R-Coffee Tea. Yan. Ayos ah, ganda ng paradaan dito ah. Layo rin pala. Layo pa pala. So yan guys, dito na kami, touchdown tayo dito sa ano, sa R-Coffee. Basta. Hinintay pa namin si Consi. Kanina pa kayo no? Plano namin sana, pasalubungin namin. Kaso iniisip niya baka magmanawag kayo. Oo, pwede rin. Pero dito naman kami dumaan eh, sakto. Sana nasalubong namin. Oo. May mura sa ano mo to, 514. Ako, wala pa tayong nasasalubong. So yun guys, mamaya check natin dito. So yun guys, nandito tayo ngayon sa ano, R-Coffee Tea. Yan, kasama natin ang Auto Bros dyan. Yan, tambay kami dito guys. Puro Z9 na naman ang kasama natin ngayon. Lang yan. Kasi yan si Consi, yung bagong labas. Bagong labas na motor, tahimik pa kasi. Yan. Ano, kailan magpapalit ng exhaust? Mabait mo tingnan na. guys oh. Check natin mga motor dito. Hey, Z9 na naman, ano ba yan? So guys, may sports bike pa rin. may Z. Parang Parati na.
Boss Jua, Boss Ron Jake, oh, puro na sila naked dito. Need backup. So ito yung mga motor dito, puro naked. Nandito tayo sa ano, dito tayo sa R Coffee Tea. Yan, kasama natin yung mga auto bro, syempre. Ito magkapatid to eh. Kapatid na nga ng motor, magkapatid pa talaga sa totoong buhay, oh. So yun guys, tambay-tambay muna kami dito. Then yan yung mga kasama natin ngayon, J9, J1 ni Consi, then Duke ni Renzo, then syempre ZX6R natin. So tambay lang muna tayo ngayon dito sa Urdaneta guys. So guys, suya na tayo, tapos na yung tambay natin dito sa Urdaneta. Ingay! Uwian na guys. So yun guys, tapos na yung tambike natin dito sa R Coffee Tea. Puro mga Z9 boys na, oh. Ayan, oh. Dalawang Z9. Boss, sound check, sound check. Ikaw na. Yun, oh, Z9 boy. Boss, sound check, sound check. Ingay. Loko-loko eh, no? Bingi ka talaga, boy. Yun, no? Grabe naman, sir. Yun, no? So guys, alisan na tayo dito. So ayun guys, uwian naman na tayo. So guys, dito ko na natatapusin yung vlog ko. Team Auto Vlog, I'm out. See you next vlog guys. Sheesh!